Mula dito sa Ocampo, Camarines Sur, EJ Estrella, Lates Kayo! Bye-bye! Boom, boom, pow! Ano naman sa inyong lahat mga ka-JFS? I am si Angel, your love and surprise ambassadress. At kahit nga papatapos na ang araw, dating sistema lang tayo dahil muli na naman tayo maghahatid ng saya at sorpresa kahit saang parte ng Bicol. At ngayong araw, andito tayo ulit sa Ocampo, Camarines Sur upang sorpresahin ang pinakabonggang kagawad na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS Team. So ano bang hinihintay nyo? Tara na samahan nyo kung kilalanin ang mga regalo o masasarap na pagkain na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. Siyempre, dito sa gilid ko, meron tayo bubble balloon happy 60th birthday, Mama. Dahil i-welcome natin si kagawad sa kanyang legality age of senior citizen. At meron din siyang Ferrero Rocher chocolate, Arababel's cake, at ang ating letter na babasahin mamaya. At syempre, bagay na bagay naman talaga sa ating maswerteng mami ang napakagandang fresh flower bouquet natin. So talagang swak na naman ang ihahandog natin kahit nga papatapos na ngayong hapon. So ano bang iniintay natin? Tara nang kilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Battles and Services. We don't just create but we captivate. Patuloy nyo kaming bigyan ng tiwala at suporta sa aming mga videos. At syempre, follow, like, share, and subscribe lang palagi. Again, I am Ate Angel. Tara na't kilalanin na natin si Kagawad here at Ocampo, Camarines Sur. Mwah! Ka-JFS, so andito na tayo sa Ocampo. Tara na't samahan niyo ako sorpresahin ang ating lucky mommy for today. We are here at the highway area. So, doon yung sasakyan natin. So, sorpresahin natin ang ating lucky mommy for today. Po. Nasaan po siya, ma'am? Si Ma'am Soledad po. Ako po. Ay, ikaw po, ma'am. Ay, hello po. Bali po. Ay, wait lang po. No. Ay, ma'am, bali po may pinadeliver po kasi dito si Ma'am Eileen. Ma'am Ali po. Mga ano po, mga kakanin po. Tapos po, mga ingredients po, pang cake. Oh. Tapos po, pinapadeliver niya po sa inyo. Bali po, pinapareceive niya po sa inyo. Pero daw, sa inyo ko na lang daw po hingiin yung 5,000. 5,000? Opo, na shipping fee po. Tapos po, sabi niya po sa akin, if magbayad naman na po ma'am yung mga item, yung ano na lang po, yung shipping fee na lang po yung babayaran. Actually, from Legazpi pa po kasi kami. So, ngayon lang po namin na-deliver, ngayong time lang na to. Kami ang mabayad. Opo, yung shipping fee naman lang po ma'am. Ang bayadan sa shipping. 4,800 po. Nadakula. Saan ko yung kukunin? Ano po ba sabi sa inyo ni Ma'am Eileen? Wala naman. Wala pong sinabi. Wala.
Ano pong niya, binanggit niya sa inyo na may padating daw po kayong Wala. delivery? Wala po. Wala. Okay po. Annalyn? Opo, Annalyn po. Wala naman binanggit sa akin. Okay po. Paano kaya to? Ano pong merong ganap, mami? Ba't may may handaan? Ano, birthday. Birthday po ni na mami. Kayo po, birthday niyo po. Ay! Ilang taon na po kayo, mami? 60. Wow! Madam na madam si mami sa 16, no? So, mami, tuloy, pang-receive ko muna tuloy sa'yo. Pakita ko muna sa'yo. Tapos mamaya na lang natin pag-usapan yung bayad. Ay, hindi ako mag-receive niya kasi wala akong pambayad. Hindi, mami, okay lang naman. Hindi, bayad naman na yung item. Ngayon, ipapareceive ko na lang sa'yo. Kakausapin ko na lang si Ma'am Annalyn mamaya kung ano yung plano niya. Pero, since sa'yo yung pinapareceive, bayad naman na yung item, ipapababa na namin dito sa'yo. So, papakita ko muna sa'yo. Okay lang naman kung di mo kunin or kung gusto mong kunin. Pakita ko muna tuloy sa'yo. Tawagan mo muna siya kung ano. Nakausap ko na po siya kanina. Sabi niya lang po sa akin kung tatanggapin niyo daw po or hindi. Okay lang naman yon. Basta po, andun lang naman, mami. Pakita ko na po sa inyo. Sama na lang kayo sa akin, mami, para mapakita ko po sa inyo. Hindi ko na titingnan kasi hindi ko naman niya kukunin. Hindi, mami, tingnan mo na lang. Saglit lang. Saglit lang. Nandyan lang naman yung sasakyan. Kahit hindi mo kunin, okay lang naman yon kung hindi mo kukunin din. Basta pakita mo lang kung ano yung pinadeliver sa'yo ni Ma'am Annalyn. Siya na lang o kakausapin ko mamaya kasi katrabaho ko naman po siya eh. So, okay na yan, mami. Wala naman. Hindi naman kasi usapin mo kung hindi mo Hoy, Pe! Ano sabi ko? Ano? Ayun si mami, tinawagan yung nagpapasurprise. A few moments later. Ano pa? Alika dito, mami. Si mami kasi parang natatakot ako, parang galit. Parang galit kasi si mami, nangyayari si mami. Dito po mami, dito pa po kami sa kanila kasi highway to eh. So mami, magandang hapon po. So balita po namin 60th birthday nyo, kaya po siguro may pinadeliver sa inyo si mami. So okay lang mami kung hindi nyo po ako mababayaran, pero ito po, papabuksan ko na lang po to sa inyo para makita nyo kung anong nasa loob. Ano? Ako mami. Ayan po, buksan nyo po dito. Dito pa lang. Sige po. Go po. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Hello, Mami Soleng! Hello! Halika ko dito, Mami! Ayan, Mami! Sorry po kung na-prank kita, Mami. Sorry po. So, kailangan lang po namin gawin yun para syempre talagang malaman mo yung sorpresa namin para sa inyo. So, Mami Soleng, happy 60th birthday po! Tanggapin niyo po yung Ferrero Rocher chocolate, may Rafa Bell's cake, may fresh flower bouquet, at syempre, Mami, ikaw ang reyna ngayong hapon. Tanggapin niyo po itong sash namin na may happy birthday. Ayan! Tapos po, meron din kayo ditong napakagandang fresh flower bouquet na bagay sa inyo. Ayan! At ito naman po, meron din kayong regalo. Galing po sa inyong pamilya. Meron po kayo ditong mystery box. Ayan, mamaya titignan natin yan. At syempre po, ito din po ay para din po sa inyo. So, Mami Soleng! Kamusta? Kala mo ha, galit na galit ka pa kanina ha? Ayaw niya talagang tanggapin eh. Mami, kamusta? Hindi naman, ma'am. Oh, anong reaction mo na nakatanggap ka ng surprise? Sabi niya pati, tapos naman ng programa. Ano-ano pa daan. Oh, hindi mami, kahit tapos na yung programa mo, pero yung birthday mo, hindi pa tapos. Kaya dapat hindi ka dapat bad trip. Ayan. So, mami, tanggapin mo po yan. Meron din po akong babasahin na message. Galing po sa nagpa-surpresa nito. Pero bago yan, gusto lamang kitang hingin ng konting mensahe. Anong gusto niyo pong sabihin muna kay Ma'am Annalyn at kay Ma'am? Sino yung nagpa-surpresa sa atin?
From Iping and Ma'am Gata. Ano po gusto niyo sabihin namin? Hindi ko alam sasabihin. Nasurpresa po ako sa mga Aisa, Annalyn. Salamat po. Salamat po sa surpresa niyo sa akin. Ayun, naiiyak na si Mami. Ang ating Mami Kagawad! Ayan! So ngayon naman, Mami, may babasahin akong mensahe para sa inyo. Dahil kahit po malalayo yung mga anak niyo o yung nagpasurpresa nito, ay gusto kong mahandugan lamang kayo ng isang mensahe mula sa kanila. So ito po yung message nila para sa inyo. Mama, happy 60th birthday! Salamat kay Papa God, taday ka mo tigpapabayaan ni Papa. Tagusto mi lang magturugang maging healthy lang kamo ni Papa. Dawa tios basta mayong hilang. Sana maging maugma kangunyan ma. Dawa dai kami nakauli ni minsan dai ni kamo nalilingawan. Sana sa simpleng surprise me, ikay sa muyang na paugma. Dahil kulang pa ining bayad sa gabos na sakripisyo, pagmamahal at pag-aaruga at pag-antabay hanggang nagkaigwa kaming mga sadiring pamilya. Salamat sa gabay mo pirmi sa mukma. Salamat sa 4 years na pagbantay kay Clifford. Ika ang naging ina, teacher, barkada, kakawat, naging gabay habang siya ay nagdadakula. You're the best mama. I wish a long life para sa imo ma. Padabaon ni ikang maray, I miss you and I love you. From Eping and Sasa. Ay, yun yung message po, Mami. Palapakan naman natin si Mami Mami Soleng. So, Mami Soleng, ito pong si Eping, ay ilan po ang anak ni Mami? Isa lang po. Ay, isa lang. Hindi po, ilan po ang anak niyo? Anak niyo po. Ilan po ang anak niyo? Anim. Pang ilan po ito si si Ate Eping bunso. So, Mami, na-surpresa kayo ngayong araw. Talagang hindi pa nagtatapos kahit gabi na. Ayan, ito yung surpresa nila para sa inyo. So, Mami, again, happy 60th birthday po. At ngayon naman, Mami, hindi pa siya nagtatapos dahil ipapablow din namin sa inyo ang inyong Rafa Bells cake dahil kakantahan nila kayo ng happy birthday. So, mga ka-JFS, samahan niyo pa rin kami together with our Mami Kagawad for today. Ayan, mga ka-JFS, live na live pa rin tayo dito sa labas at kasama ko pa rin ang ating Wonder Mami na si Mami Soleng. So, ngayon naman, mga kabarangay, mga kapatid, mga kapitbahay, mga ano. Tara na't samahan niyo kong kantahan si Mami ng happy birthday at the count of 1, 2, 3. Happy birthday to you! Lakas! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! So, Mami Soleng, make a wish and blow your candle. Ganap ka ng 60 at senior citizen. Ayan. So ngayon naman, Mami, nasaan po yung mga anak nyo na iba na nandito? Nasaan po? Nasaan po yung anak nyo yung iba? Nasaan po? Lalaki? O, alin po kayo dito, sir? Alin po kayo dito? Ayan, ito po, dito po. Alin po kayo dito, mga anak? Ayan, dito po kayo sa tabi ni Mami. Sa tabi ni Mami. Ngayon naman po, anong gusto niyo pong sabihin sa inyong pinakamamahal na Mami na nagse-celebrate ng kanyang 60th birthday? Ay, sana maglawit ang buhay ni Mama. Magabayan kami. Dahil kayo mahal siya. Kaya iyan lang ang nalaman. Isang kiss naman po para kay Mami Soleng. Wow! Ngayon naman, ikaw naman, Tay. Parang antok ka na po, ah. Ilang oras tulog natin? Ilang oras tulog natin, Tay? Para nakainom na tayo, ah. Tay, ano pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal na Mami? Uy! Sarap. Anong gusto niyo pong sabihin? Ano pong gusto niyo sabihin kay Mami? Naiiyak na lang si Sir. Ano gusto niyo? Ay, yakapin niyo na lang po si Mami kahit wala kayong sasabihin. Ayan. Ay. Ah. Si Daddy po, nasaan si Daddy? Oh! Ay, ito pala si Daddy. Naglalaban. Ayan, Daddy. Ikaw naman po, anong gusto niyo sabihin sa
pinakamamahal na Julia Montes ng buhay niyo? Ano ba po? Kay Mami po, ano gusto niyo sabihin? Magkasala mo, nagsawaro mo. Ng babae. Parang na daw po ng babae. So, isang kiss naman po, Daddy, para kay Mami. Wow! Ano naman, Mami, sa leg? Ikaw naman po, anong gusto niyo sabihin sa mga anak niyo at sa inyong pinakamamahal na Coco Martin ng buhay niyo? Magalang, may respeto sa magulang, may respeto sa ibang tao, lalo na sa Diyos, na naginawan, na yun, nagagabay sa aralan. Sa inyo pong pinakamamahal na asawa? Sa Coco Martin. Sa kuya maning ako, aram ko na, padagos niya ay sa iyang trabaho, pareho naman senior citizen. Ano niya ang sayang trabaho. Para sa pamilya, may asin makuapo. Ay, isang kiss naman, Mami, para kay Daddy. Si Daddy nakapagod ako. Wow! So, Mami, again, happy birthday po. Sino ba po gusto niya pasalamatan? Mga kaibigan, ano ba po? Ang mga rayaon digdi, tapos yung mga naguruli na, grabe ang pasalamat ko, suporta nindo sa kuya. Hanggang natapos ining samuyang okasyon, kasubukong, kasudma, hanggang kasubangi. Yaon sila sa kuya, nagsusuporta, lalo-lalo na sa mga parahugas. Sila, pinapasalamatan kong maray. Yan lang, ma'am. Wala din, may gusto ka pong sabihin? Yung mga kuinan mo, yung hindi mo kayo kabayaan, kung anong kuwan nila, yan man sa mo yan, suporta. Tan suporta mo yan man sa inda. Ayan. Napalapakan naman natin ulit ang Breboneria. Ayan. Breboneria family. So again, Mami, happy birthday po ulit. Masaya po kaming JFS na naging parte din po kami na 60th birthday nyo. Kahit po sa una talaga natatakot ako kanina dahil nakagalit talaga si Mami. Galit na galit, guys. Pero Mami, happy birthday po. Masaya po ba kayo? Masaya. Ayan. So again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Patuloy nyo kaming suportahan kahit saan kami pumupunta around Bicol. And again, follow, subscribe, and share and like for our social media accounts. Again, Mami, welcome to Senior Citizen Event! Magmamahal ka naman mo, Mami! Bye! Mula kay Ma'am Annalyn and kay Ma'am Aisa, maraming salamat po sa suporta at sa pagtitiwala sa JFS upang sorpresahan ang iyong lucky mommy for tonight. And again, to your mommy, happy 60th birthday po and God bless you po sa inyo. Ingat kayo dyan palagi at sana po maulit yung pagpasurpresa niyo sa amin at sobrang napasaya din po namin si Mami at masaya din po kami. Again, thank you so much po. We love you all and salamat sa suporta. Follow niyo po kami palagi and syempre po mag-ingat din po kayo dyan palagi. Mwah!